Video tayo. Oh. Okay, ano ba? Magpweda pa. Wala kang balang. Magpweda pa. Pwede. Si Balak kasi. Oh, sige. Hindi ako inimintas mo. Ito ako kasi. Magpweda pa. Di ba? Ito. Push! Magpweda pa. Lord, maraming salamat po. Muli Panginoon, isamahan niyo po kami sa aming kalagyan po siya. Balangin mo po ang kanyang magalingan. I-bless mo ang aming program ang gagawin sa kanya. Sa pangalan ni Jesus. Diba? Hindi mo ko ba? Tigbalong mo kayo. Sisip ba? Gagawin ka, ha? Yan. Diba? Push. Bago na din kayo. Ang ginamit niya. Pag dilaw, pinuha kayo bag. Pinuha kayo bag. Meron kayo bag. Seven. Okay. Ano? Kaya nagaw-tawa eh. Tenel pa. 9. 10. Diba? Baba. Last. Last 2 sets pa. Huwag nagkargibo na. Sinog. Plus 29. Push. 1, 2, 3. 2 sets. 1. Diba? 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 20. Last 10. Diba? Kailangan ko pa yan sa muli. Kailangan ko pa. Diba? Ready pa? Position. Ready. Push. 21. Diba? 22. Opang! 23. 24. Magkano lang si Tanggas? Magkano lang si Tanggas na? 8? Itang gas on selling mo. 6. 7. 7. 8. Baba, itik yan. 29. Last set. 30. Okay, very good, Bob. Sinalisipan pa lang, malamang bukal na. Kaya kali ka sa meron na. Pinagawa ba? Isa na yung makali. Nalisapan yan. Bob, tas din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, diba? 14, last one, 15. Okay, relax for our next set. Relax set up. Next tawa ka na, next tawa ka. Let's go.